What's up guys, this is Yaxkon and welcome back to my channel. So for this video, Hold up. I'm just gonna explain why I bought this PC even though I have the laptop already. So yun, pag-uusapan natin yung specs, kung magkano ko sila nabili, kung saan, at ayun, kung para saan ba itong PC ko na binili. So okay, so umpisahan muna natin sa mga nagtatanong lagi kasi kinostom ko kasi yung case into yung lang naman, color lang niya. Then ilalagay ko yung process ng paggawa ko dyan sa case ko, yung pagpaint ko, tapos yung paglagay ko ng mga decals at designs. So yun, so my case is ito. Ito siya, the T2X Microtron of the Armageddon, which is an ATX case which can fit any size of motherboards. So yun yung napili ko. So bakit ko siya napili? So yung linings niya, meron siyang yellow dito sa harap. Then black version pala yung pinili ko. Makikita nyo naman sa video eh. Ayan, ito siya. Ayan siya. Sobrang laki niya. Then, ayun. So, kinuha ko yung mga boxes ng products na nabili ko, ng parts ng PC ko, yung components na nasa loob, para ipakita lang sa inyo. So, yeah. So, my PC is built for video editing, streaming, and gaming. So, pwede rin siyang work from home, pang work from home natin. Dahil nga, syempre, pandemic ngayon, kailangan lagi lang nasa bahay. So, tama nga yung sinasabi ng iba na tumaas nga yung mga prices ng mga PC component parts sa mga shop. So, mine was bought from specific stores na nabili ko online sa Lazada. So, yun. So, i-explain ko kung bakit doon ako bumili and kung magkano ang kuha ko. So, first of all, yung most components na mga nasa loob ko is nakuha ko sa EasyPC. Then, yung susunod is sa Tech 2027, which is suki na ako doon dahil nabili ko most of my peripherals doon. Actually, si Justice Ibalo, shoutout nga para sa tropa kong si Justice Ibalo, siya nag-recommend ng store na yon. Mostly yun yung mga pinagbilahan ko ng parts. So, susunod is yung nagbigay ng specs para sa akin is yung tropa ko rin from Manila, which is si Vince Lopez. So, explain na natin yung parts. So, kita nyo naman, violet siya. And, yan. May decals na nakalagay dito. Green yung dito. Tapos parang caution ba? Caution design yung nasa upper linings niya. Tapos meron siyang logo dito ng Nerve, which is from Evangelion. I don't know if you guys are familiar with that show. So, sobrang tagal na ng show na yon. Nauna pa siya sa, I think kasabayan niya yung Gundam, pero hindi siya masyadong sikat dahil underrated siya. So, mostly part of my, kita nyo naman, set ko is from Evangelion. Mostly. Yan, kita nyo. Ayun yung iba, naka-custom part siya ng Violet. Dahil yun nga, tinutugma ko siya sa Violet para dun sa Evangelion na team. So, papakita ko sa inyo yung gilid. So yun, isa pang saglit. Isa pang dahilan kung bakit hindi ako nag-RGB is alam naman nating sobrang init dito. Sobrang init sa Pilipinas, 'di ba? Tapos lalo na sa Tarlac ako nakatira. Then naisip-isip ko, sabi ko if mag-RGB ako, is dadagdag lang yan sa voltage consumption ng motherboard. So which is pampainit lalo doon sa loob ng case. So yun yung isang point na kung bakit hindi ako nag-RGB. Maybe you guys are wondering na ano ba naman to? Sabi niya, baka naiisip nyo na puro RGB yung peripherals ko pero hindi yung loob ng PC ko. So mas pinili ko ang performance over aesthetic dito sa PC kong to. Lalo na custom build ko naman siya sa labas. Yung kanya outings niya is may aesthetic na. Isa pa yan sa kung bakit ko pinili to.
nabubuksan yung top side niya. Para sa DVD optical drives yun, pero ginawa ko siyang, binutasan ko na lang para intake din ng airflow para sa loob ng PC natin. So yun, so violet yan, and neon green with the color of black and yellow sa taas. So ipapakita ko yung sides. Kita nyo, yellow yan. Ayan siya, naka-open siya currently. Then so yun. So bago ko explain yung mga parts tsaka kung magkano ko sila nabili at kung saan ko sila nabili, tignan nyo muna yung side. Yan. Ako lang siya, low-key RGB, pero hindi siya masyadong makinang. Dahil ang binili ko sa fans is Deep Cool Wind Blade, which is hindi siya RGB, LED lights lang siya talaga. Then yung motherboard niya comes with an RGB fusion, so wala tayong magagawa dyan. Nag-RGB talaga siya. Then bumili tayo ng Deep Cool RGB strip LEDs, which is yun, yung nandun sa parang sulok. Magnetic siya, so it's good dahil bakal yung loob ng case ko. So ayun, itutuloy natin yung pag-i-explain kung bakit yan yung PC case ko. Okay, so mostly PC case nowadays, lalo na sa mga gamer, is yung tempered glass, yung kita yung loob, parang siya, gusto kasi nilang i-showcase yung RGB syempre. Then ayun nga, aesthetic, then maganda sa mata. Tapos yun, pang display, kumbaga parang plus 50 FPS yata. Yun yung mga joke ng iba, mas mabilis daw pag may RGB lights. So although yun nga ang tinarget ko is yung performance para sa specs ng PC ko, hindi ko siya, at inisip ko mabuti kung mag-RGB ba ako. Then nakita nyo naman, di ba? Saglit, isa pang sulyap. Yan. Meron tayong decals dito na nakalagay Unit 1, Test Type, Evangelion, Project Eva. I don't know if you guys can see that. Then ito yung logo ng Armageddon. Hindi ko yan maalis dahil kasama talaga yan sa case. Kita nyo naman maliit lang yung kanya, panel niya. So hindi siya masyado makita maski gustuhin ko mang mag-RGB. So yun. So moving to the next tayo. Isa pang point kung bakit ko binili yan is, yes, mostly nung bata ako meron kaming PC. Gawa siya sa bakal. So every time na nakahawakan ko yung nag-ground ako. May voltage kasi yung motherboard which is connected sa syempre case. Pag nahawakan mo saglit, parang mag-static ka ng mag-ground yung kamay mo. Even though hindi ka naman basta mag-ground ka na lang, basta matapik mo yung, kasi conductor ang metal, di ba? So yun. So this one, maski hawak-hawakan mo yan kahit saan, hindi ka mag-ground dahil yung layer ng outing niya is plastic. So hindi ka mag-ground yan. Maski hawak-hawakan mo, pwera lang yung sa ayaw sa likod. Syempre bakal yung likod niyan eh. Yun lang yung part na talagang mag-iingat ka dahil may ground talaga eh. Parang kanina inalis ko lang yung wifi. So yun yung isang point, parang main point kung bakit ko pinili yung case na yan. Maybe, so explain na natin yung mga parts ko. So yun nga, this is a mid-range budget PC. Hindi ko siya masyadong in-overkill dahil mag-edit lang ako and some siguro designing, ganun, illustrators, Photoshop, mga ganung bagay lang. So yeah. So this is my 120mm fan. Ayan, nasa loob na siya syempre. Wind blade, case fan, and big airflow nakalagay. Nakalimutan ko eh. I think 56 decibels and 420 RPM yata. Ayun yung kanya. Nabili ko to sa Pinnacle Hub. Lahat ng accessories ko, RGB LED lights, PC fan hub, yung parang connector na extension ng PC. Yun, nabili ko siya lahat sa Pinnacle Hub. Ito pa yun. So tatlong fan lang yung nandun sa case ko. So ito yung RGB LED lights na sinasabi ko from Deep Cool sa Pinnacle Hub. So moving on to the mga main parts naman. This one, this is the Aorus B450i Pro Wi-Fi. So bakit ko to napili? This is a mini ITX board. So ang motherboard is usually ATX. Yun yung mga common, yung medyo malaking board.
para sakto sila sa fit ng computer ay ng case. So ito yung napili ko is Pro Wi-Fi dahil kailangan ko ng Wi-Fi minsan. Syempre malayo naman sa modem, pero meron din naman ako Ethernet cable diyan if ever na gustuin ko. So napili ko tong Mini ITX kasi compact siya tignan, malinis siya tignan, although pangit yung cable management ko talaga dyan sa PC ko. But magagawan ko rin ng paraan yan. Bili na lang ako siguro ng extension para luminis tignan yung nasa loob niya. Ito, nabili ko tong dalawang ito. Ito yung gamit kong graphics card, which is the Gigabyte Radeon RX 570. Kita nyo? Ayan. So this one, nabili ko silang dalawa sa Tech 2027 kung saan ko nga nabili itong mousepad na to and other peripherals ko. So nabili ko tong Gigabyte na to for about 10k yata. 10k siya, including the shipping na yun. Then, ayun, hindi ko rin alam kung effective tong graphics card na to. Basta kung ano yung na-recommend sa akin ng tropa ko, yun talaga binili ko. Kung ano yung na-recommend niyang specs, pero lang sa brand. Nag-iba ako ng brand eh. Mas gusto ko yung mga, syempre medyo sikat naman para naman meron siyang parang insurance na tatagal siya at durable siya. So yun. So kung kukunin nyo to, nasa 17,600 siguro. Then we have the power supply, which is ito CV650 bronze 80 plus. Then ayan, ATX siya, non-modular. So hindi ko alam kung familiar kayo sa mga PSU, but there are two kinds, modular and non-modular. Pero if you guys are going for mas cheapest, go for the non-modular. Alam ko mas cheapest ang non-modular. So this is from Corsair, no? Ayan, kita nyo, Corsair. Ayan, ganda ng box nya. And sobrang compact din niya tignan. Pang ATX yung size niya, pero ayun, okay lang naman sa akin. So this one, syempre alam nyo na kung saan ko nabili to. This one is from EasyPC. Ito yung pinakamarami kong nabili. So this one is the XPG S600 256 A-data gigabyte, 256 gigabyte siya. Then NVMe 2.0, M.2 pala, M.2 na socket. So yan, nabili ko to for about 3,200 yata, mga ganong price range. Yun, so yeah, it is very fast with read and write niya. So sobrang satisfied ako sa product na yan, lalo na nirecommend yan ng Justice Ibalo. So nirecommend niya yan yung tropa ko, kaya yun, yung binili ko. Siyempre pag nirecommend ng tropa ko, alam kong garantisadong hindi papalya. So yun. Then this is also from the EasyPC. This is the T-Force TUF Gaming Alliance Elite Vulcan DDR4. This is the RAM sticks, 2 RAM sticks of 16 gig. Na-score ko to ng mga bandang 4,700 yata. Nakalimutan ko na eh, naitabi ko na yung resibo eh. So yan, ito yung dalawang one ko for the memories. Yan. So this is my first build of PC, no? So kung di nyo alam, wala pa akong PC dati dahil nga laptop gaming lang ako. And unfortunately, yan, nakakuha na naman natin ng mid-specs yung aking first PC. Yun. So for the processor naman, we have ang medyo mahal na parts ko is itong motherboard talaga eh. So we have the processor of Ryzen 5 2600 with rate stealth cooler yata to. So nabili na natin to sa EasyPC, which is 7,600 yata or 7,060. Hindi ko alam. Basta ganun, 7,000 na range price. So wala namang, sa mga parts na nabili ko sa EasyPC, sa lahat ng mga shop na pinagbilan ko, wala namang depekto. Although mag-iingat pa rin kayo, lalo na ngayong pandemic, baka yung mga courier na mapili nyo ay barumbado, basta hinahagis na lang yung package nyo. Ang price range ng PC ko lahat-lahat is 37
37,850, including the shipping and taxes na mga pinag-online shoppingan ko. Ayan silang dalawa. Ito sulit na sulit to mga sir. Yan, 256 na XPGA data. Hindi ako nagsisisi dyan. Sobrang bilis mag-boot up ng PC ko. Ewan ko, siguro 4 seconds, 5 seconds nagbo-boot up na tong PC ko. Nandyan yung OS ko pala. So yun, isa pang bumili tayo ng Windows 10 Pro from Hardware Sugar. That is a legit shop by the way, from online. So binili natin yun for 1,000 with 2 pieces of keys. So sabay kami bumili ni kuya ko, kaya ayun, sakto yung Windows 10 Pro na ginamit namin kagad. So, by the way, yung case ko, murang-mura lang yung case ko by the way. Kung di nyo alam, 1,500 lang to. Ayan. Sobrang laki, sobrang ganda. Lalo na sobrang satisfied ako dahil plastic siya, hindi ako mag-ground. Sobrang na-trauma kasi ako nung bata ako, kaya hindi ako nagbi-build ng PC dahil every time na madampian ko yung yung unit, yung system unit ko, na ground ako, mga nilalaro ko pa nun is mga GTA lang. Tapos nanonood lang ako ng Bakugan sa YouTube. So yun. So I hope you guys like it. I'll make you pakita ko sa inyo lahat ng overview ng PC ay ng system. Shots in my brain. I've been trying some things can't change. Switch on the same time, I'll take for this ain't big of a phone call. Heard that you fuck with killer so. That was it, so in nobody yo. And ever since then, when I hate myself, when the fuck it ended, pessimistic. All when it's when the body pissed in. When you've been inside by the brain, thinking. Have a conversation about my hate decisions, but fucking sickening. At the same time, my memories slip to the grapevine, but my uncle playing with a slip knot. Plus, let it stress got me fucked up, been fucked up since a couple months they had a nigga locked up. And maski kawakan mo, di ka mag-ground. Itong mga decals na to, yan, yung Project 1. Nabili natin yan sa overseas dati. I-stock ko lang yan. Then sa top ayaw niya, meron siyang nerve na nakalagay. If you guys are familiar with Evangelion, alam niyo yan. So ito, mesh yung top niya, kaya magandang airflow sa taas. Ito yung what do you call this? Antenna ng Pro Wi-Fi. So mabilis yan, lalo na pagka dinikit ko. Magnetic siya, so you won't have to worry na malalaglag siya sa mga unsafe place. Nakuha ko yung essence ng Evangelion dahil sa case na yan. Tas sulit pa. So ayun lamang yung overview na aking pagbibuild. Then I will show you guys the rest ng building ko. Thank you guys for watching and see you next time.